Kasi mukaubuhang siya rin pa. Ano? Ano may chopstick? Na? Hindi. Ila ka kila may chopstick ka sa Ulit po. Miya kay Pete. Atinaw na katikisik kay 12 good. Sigula? Ikaw mo sa iyon. Gulang ating trabaho na mga blade. Kung nagpapalit, mahal. Pero kung isa ka sako, barato ra. Kung tanda pa lang si Lolo. Clean no? Abot ba ka to? Ay, wala bande ay. Ano na sa kong kagulay dito? Ikaw ko gulay kling? Sabi ko nung niya magpahilong-hilong sa inyo nga. Eh, doon pagpuon ng sisina o biling sisihan. Hindi pa kasaba. Abot! Kung sakit sa dili. Abot! Banda ko nakapandal man! Banda ko nakapandal man! Banda ko nakapandal man! Ano? Kaya nasa yung gibutan ng hotdog kain. Natira sa back. Dili? Natira. Aman ba? Gilak ni mo? I-push. Nawa kung itong gunting dire. Pwede ko kung abot sa puwet na magduhal. Dito! Yun, lagi ko yung hiling. Ako, wakay kaldrin ba? 1, 2, 3, sige. Ang stab. Ano? Ano ha? Pagpagpay na. Hindi pala pwede bukan na yung picture. Ako. Hindi, ano, idikit ang yung sa ko. Idikit ang naon, matakban sa itong kamis. Idikit. Balik mo. Kay ang ayang aso mo kuan imong kuan. Mira. Matod pa ni Kisi, murag gikulangan pa siya sa mga hadla. Kay murag gigamayan pa siya. Matod sa iyang mga hinabi. Plato ni mo kingon. Paano mo ito yung sauce? Oh. Palma, let's see turn. Sasabi niyo daw. Saan? Wait, magkakinig ko na ito. Nahinay lang tel. Kling, gulay kling. Bawal ka, bawal mo kayo. Pinasosyal mo ka chan clean. Pinasosyal ka chan clean dahil Kis. Mo naman siya kay beef. Pwede mo butag itlog. Pwede man si babaw pero ang piko ni mo luwag kito. Ayaw. Lupok, lagi mag-anana sa mo. Okay, 1. Lupok lagi. Yung cellphone, lagi mag-anana oh. Play? Oh. Ano yung ganito talaga kumakain ng Ang gulay. nagdaan mo beef. Ha? I-usap, ang gulay, ibutang, ana.
Adults, Ay, tulad na po ba? sipay. Kapoy, portada. Gahay yung tequila niya. Dili ganito sa una pa pero naman na sila tuloy ang anak. Uy, nagpapapudi ka lang. Kapoy, ipamupod ka. Siya. Magano na, dili ka New Year. Gitara, clean. Okay, meron na dyan. Kaya lang mo. Kawa, wala Jasser clean ba? Mr. Jasser ba? Ano bigay